mga moms! Hi! So, first of all, thank you so much for watching my videos dito po sa ating store. No? Maraming salamat. Marami ang nagtatanong at nagsasabi na hindi na ako nakakapag-vlog sa farm. So, sorry to disappoint you guys kung nalulungkot kayo o naano kayo na hindi na ako nakakapag-vlog sa farm. I'm really sorry kasi nga naging busy rin po kasi talaga ako nitong mga nakarang araw for 1 week sa plaza. So, ngayon, balik operation na po tayo ulit dito sa aming store kung saan umaga hanggang hapon. Then, uwi na ako ng hapon sa farm. Yan. Pero, sa ngayon po, uwi muna ako ng Manila for a couple of days. No, dahil may mga dapat ako kasi kasuhin doon. So, panoorin nyo na lang po sa aking video and vlogs kung bakit at ano ba yung mga gagawin ko sa Manila, bakit ako uuwi. No? Sa ngayon, kailangan ko munang ayusin yung mga dapat kong ayusin dito sa store bago ako umalis para na sa ganun, clear din sila. And, tawag rito, ayan. So, ngayon, nakapamalengke na si Michelle. Sorry, may nag-chat kasi kaya bigla ko naputo sa aking chika. Nakapagdinis na kami and thank God, no? And thank you so much to everyone na lagi nakasuporta sa aming eatery, sa aming kainan kasi sold out po ngayon ng mga ulam. Actually, naubusan kami ng ulam. Good thing, may natira pang siomay na siyang inulam namin nila Michelle and ni Diday. So, sa ngayon, si Diday ay nagugusot pa ng mga basahan kasi hindi pa pwede magbasa dahil whole body massage tayo kagabi. Grabe. Ang haba ng tulog. Nagising ako ng Diday, yung mga 7 yata or 8 para umihi. Tapos natulog ako ulit. Ito talaga yung bawin ng pahinga. No? Kaya, nagising. O, diba? Kasi nakabawi na rin talaga tayo. Pero maaga ka natulog. O, bawing-bawi na rin pa. Kaya pala energetic ka na naman. O, i-message mo si papa mo. Charlene. Papuntahin mo si papa mo dito, ha? May ipakabit ako sa kanya. So, ayan. Samahan niyo muna ako. Ayusin ko muna yung mga pinamalengke ngayon. Since sa malengke na si Michelle, ayusin ko yung mga pinamalengke niya para sa ulam bukas and sa grocery ng store. Okay? Let's go. So, ito na yung mga pinamili ni Michelle. Ayusin ko muna to sa loob. Okay ka na? Opo. Oh, yung mga iba mong ano dyan. Ayusin natin yan dito. Wow! Good job! O, di ba maayos? So, yung mga pinang grocery ni kasi may mga ibang student tayo and mga teachers na minsan pag snacks, hi ma! Na naghahanap ng kanto. Nahurot na. Ay, bukas pa ma'am yung natin a la carte kasi nagpahiga mo muna. Oh. Paano ako ng Canton. Canton. Sure. Anong flavor po? Ay, gluten. Calamansi. Chili or ito? Ayun, Dua? ano lang. Isa lang. Isa. Oh, isa lang. Magkano nga? 25. Para kasi marami din po na mga estudyante. Minsan kapag snacks nila, alas 3 mga senior high. Oo, nagpapaano. Papaluto sila. Mga naghahanap po minsan ng ibang lasa ba? Oo. Eh, nauubos na rin po kaagad yung ulam. Kaya at least Kaya, stock nito. Congrats po pala sa performance. Ang galing. Galing na ng Thank you. performance. Natuwa din kami kasi Ang ganda. Tsaka ang ganda ng feedback, di ba? Tsaka hindi, ang ganda talaga ng performance. Or, siguro, dahil na rin yung nyo is talagang pambata. Na taon na sa lahat ng mga Disney doon, si Moana din, tsaka si Frozen kasi naabangan nila. yun yung kasi nga, para mas kilala sa mga... Familiar sa mga tao. Actually, kahit sa mga adult. Upo ka mo naman. Sige lang. Buti nga po nagkatubig na kanina wala kang nagtubig. Kasi may Clearing or sila. Resto sa kong color, ma'am. Ang hirap kaya kumilos talaga pag walang tubig. Wala ko
natin ang stock na pwede. Hindi. Oh, may kabalo doon. Ay, wala ka ba? Hindi rin namin alam. Announce ni na, uy, wala yung tubig pag sangkot. Kanina, wala mo kakabot pa. Sana kahapon kung nalaman namin, diba? Anyway. Stakid nila. Dito naman tayo sa mga karne. Asan yung karne? Kasi siya na raw po magluto ng karne. Ang itlog, ano ate? Ayan. Ayusin natin ibang gamit. Ayan. So, ito na yung ating flour. And iba natin mga breadings. Para na sa ganun mas masarap yung ating mga niluluto para sa mga student natin. Since bawal ako magbasa ngayon, magbasa ng kamay. Kasi nga nagpahirap ako. So mag-ano muna ako. Tulungan ko muna sila mag-ayos ng gamit. Kasi sila naman na yung na malingki. Next natin is itong mga gulay. Ilalagay na, itong karne. Sa freezer nito. So later, punta naman ako sa merkado kasi yung a la carte natin hindi pa napapamili ni Dayan. Since medyo nagpapahinga siya ngayon, para bukas pwede na siya makapag-work, ako na rin mamamalengke. Okay, so later samahan niyo rin ako. Hi! So ito na, since kasi mga ulan-ulan na, so naglalagay tayo ng ganito kasi pag tag-araw na mo, tag-init, sobrang init na dito sa pwesto natin. Kaya ngayon, nilagay natin itong tarakal, pangharang. Double lock mo. Tapos tsaka natin siya tatalihan yung dugo. Yan, doon sa... Tulad niya, malakas na naman po yung ulan. Doon sa labas. Pakita natin sa inyo yung sa labas. Sige daw. Ayan, tapos tali mo dyan, sa baba. Lay-lay. Parang nasa. Ayan, dyan sa. Ayan. Para sa ganun, diba? Ang problema na ganyan lang naman siya. Magwe-wave-wave lang siya. Wala itong dulo nga. Or dito na lang sa kabila. Kaya lang yung fuse. Ganyan na lang. Para tis naka-ano lang ba? Ha? Diba? Tapos may cover na siya. Safe na siya. Ayan. Tapos dito kasi, pakita ko sa inyo. Iba na lang kasi at least hindi siya ganun ka-init sa loob. So it's closing na bago pa kami abutan ng bonggang ulan.